mga pastors, kedua kami. Okay, salamat kayo, Pastor Marlon. God is good. All the time. And all the time. Naliwat-liwat na ito ni Pastor Budi. Mga kaisulan. Liwat-liwat yan. Suka ni pagliwatan. Minus Pastor Budi naliwat si Pastor Budi. Apa gani? Panas Pastor Budi. Wapo sa angkan. Sagtang. Okay. Hallelujah. So, Liwat sa dalam ito ng Diyos sa walay katapusan, bulahan aldi karon pipigay magkapat. Bulahan nga naa ka karon kay makakaon ka sa pulong sa Diyos. lahan ginawa. Hallelujah. Tinuod na. Ang tao kung magka-apil o gay kumbira, pastan di pa yan. Kaon ba? Kaon. Di pa kayo. Ay, kumbira ha. Ang wala nagkaadto, magbahay-bahay. Sabi ko, sudan silang balay. Lagi mga amigo nga nagbungol, ito na ng wati lang imbita rin yung amigo. Nagloob, kaya amigo po nagkaadto, may magdagtuas pa, litson. Di siya, may sudan. Nasuko, kaya nagkakaon sa material na bahay. Maunang tao karong panahon na mga kaigsunan. Kundi magkakaon sa material na bahin, labi birthday ni mo, birthday ni Pastor John na itong Friday, wag mo kaon mo, ano naman eh. Oo. Day na yung ngayon ba? O mabulang imbitar doon, mawing-wawing na yan. Pag-ilan kari, imbitar to, siguro kumari eh. Believe that happy birthday, Pastor John. Hallelujah. Di po kayo atong Friday sa iyang adlaw na taon. Ay, magpunta na kung sa inyong ikaw. Ay, na sa Bibo. Bibo kayo. Okay? So, sa material na bahin, mga kaigsunan, magbahay ang tao, kundi magkakaon. Pero subok pamalandungan sa espiritual ng pagkaon mo pulong sa Diyos, dili magbahay, gawa ng kasimba. Dili magbahay, gawa ng imbitara na manimba. Ay muli, kaya pa, bila na si Brad, yagin na, yagin na. Tago. Hindi mo yung Brad, ito na ta, Tago. Napula na po si Brad, hindi nyo, kaya siya po yun, di mapinusimba. Oo. Wala na. Wala nagmahay. Oo. Wala nagmahay. Malipay pa. Lalo po din tao noon, panahon sa simba, magsakit ang ulo. Paglabay ni brother ni sister, alas 10 na. Hawa na ron. Bukali nag-uptik. Gusto na sa kita. Ilahan yun yung tao nga para interno. Ang tao nga para interno, uptik sa luhadon ngayon noon. Sakit ang tiyan, inigpig Dito ba? noon na. Kinsagot sa una, iwan noon, magtatanan sa una. Pero naman nahimot ang Diyos noon, nagseryoso ta sa Ginoo. Amen. Pero sa Ginoo, kita tanan, iwan noon ta. Kita ganahan, buhat ka pang Ginoo. Parihapot pa nila. Kanalang mabuya ko. Di ganahan wagi dalang nahalag katulad sa Biblia. Hoy, ganahan nagbubuda sa Biblia. Terus kalibunan. Dito ganahan sa hayag na dan. Yawa mo na. Na? Ako sa una, isa ko mayawan noon. Ini sedalan may suga. Pero pasalamat ko, masayawa ko sa una, wako namatay. Kaya namatay pa ko, isa ko sa magwapo ng interno. Lavera. Sabi ko, kung tigil mo si Kevin, dan luha mo tagwapo na yung istorya. Salom-salom na dito. Ang galing kaya wako pati ang panahon na. Ha? Si Ilo, wapo na.
Pakila ng mga babae, kaya mga jamalag na pangalan ng huli. Pasalamat na sa Ginoo na sa iwan o batan na itong panahon na wala katapakya sa Diyos. Kaya kung ipatay pa si James Florindo ito nagwali rin, yan pa ito pastor, wala. Ha? Ipanglapay ko itong tuwa sa impirno ha, kung ikawas po rin yan. Katong ko yan impirno nagwapong yan ikawas, ay panglapay ko. Salamat ka doon. Ha? Tanawan na ko ni James. Hindi gwapo protutuki. Ha? Oo. Kaya gwapo na na pastor, panalagyan sa Ginoo. Grabe na. Ang asawa na si Grace. Gwapa na si Grace tanaw. Oo, nagwapa. Pero kanagaw na, gwapa din na pastor. Ay, Mabukog. pustahan ko kay Baktin ba? Bakit? Hindi tinood na. Ang tao, nga nung iganahan mo simba, yawan o man. Ano yun? Ha? Ano Yawan mag-rumble? o. Mag-rumble ang tiyan. Kanang mag-uol na ang tao pagka-Domingo, yawan o na. Pero Sabado pa, excited kaysa Sabado pa na magkikupan sa magkatawan sa Diyos. Mau na matawa na ang aming papuyod sa langit. Amen. Papakin yung gobyerno. Ang tao, mga tao, niya aming papuyod sa langit, Sabado pa, excited na. Amen? Anong gamay naman tayo ron? Ha? Rumble ang tiyan daw eh. Pero ako gikwinta ang atong membership nga po tatag happy 200. Happy 200. Pero gamay na kayo tagkaroon. Sobra pa ganit. Nga naman, ay, mamakat kaya ang Ginoo. Nasahon na ito ang tulong sa Diyos. Jadi na din ang nagdahon. Apoy na. Ha? Sakit-sakit sa tiyan. Lain akong pamahal. Lalong gamay naman ta ang Diyos na Ginoo. Mateo Kapitulo 7, versikulo 13 na gayon. Sumulod ka mo, agi sa putahan ni Masigpit. Kaya dako ang putahan, o sangka ang dalang na panulong sa katilbihan, o daghan ang nagkasulod agi nini. Kaya masigpit ang putahan, o higpit ang dalang, na panulong sa kinabuhi, panulong sa langit, o jutay ra ang mga nakatultol nini. Amen. Salamat nga kita, ikaw, na naagri, nakatultol ka sa dalan nga pangitaon kayo. Gamay. Pero imo pa yung nakitaan, gamay na dalan, pero padulong sa langit, o gamay na nakatultol nini. Kung na ayaw mo pagmahay, ganong gamay na ang nagasimba sa kamaturan. Gamay na ang magasunod sa kinaharian sa Diyos. Kinagayon ang pulong sa Diyos. Pero matingala ka, grabe na masimbahan mo, nagawas-awas. Di na masunod sa simbahan na sa gawa sa lubang. Oh, there is a big question. Tingali ang ganda namin bata ng diya, puro na anak sa yawa. Ikaw ng Biblia. Simba pa rin. Ha? Ganahan man sila mo simba may padlungay. Dapat mga mga kapit. Tawag pa ng Sabado sa gabi, simba ta. Dapat. Apat. Mga kapit, mga sugaron, mga palahubog, pag umasimba, tunas bulangan, tunas inuman, ang kapit ganyan na, diritso ka sa Quran. Ang kapag ni Pastor Marlon. Wala, bisa mo siya negosyo ko yung butanya, pordoy. Sa City Best. Pordoy. Naman, mo na gipuya o pastor de. Gipuya pastor. Di ba, way sunod ang City Best. Isod lang ano bagong binidang ang kung pastor. Di ba po
Oh. Lisod na ba detect? Pawaon Ah. niya. Ngano? Nganong dunay simbahan pasta naghanang membro. Harapan ang dalan, padulong simpirno, pagdaghan, alay na subay, agi. Pag mudaghan kita, mapuno kita, mawas kita, di na natin question mark, mawas ka. Ngayon din ko nga, ato yung pilihan, katulad yung tinuray nga na sa Ginoo ng mga libre, kapag mga musimba, anong domingo, ako mati, ay namubalik sa anong domingo. Kaya tinay matingin sa di na iya sa Ginoo ba? No? Kaya papunta na so, pastor niya, maraming pulo, ay bago ka ulit na ginastor, Ay, mapuno rumang anibersaryo. Eh sa tinuod lang, atong anibersaryo ng imbitar ka, awas. May galing atong anibersaryo, wala ko hingiyong pag-imbitar, kasagaran, limbro na yun, pero nalay gamay nga nasagod. Pero puno-puno ka. Halos mga limbro to. Pero, Wellington, nasa man? Ang point lang yan, maglitson lagi kada Domingo. Ba puno. Amen. Praise the Lord. Wata kabalo mga kaigsunan na atong magkauban doon ay mga problema sa kinabuhi niya mga sila ka. Wagay mo. Ang atong ipasize is, kung gamay rata, dili ka mag-uul. Kay naas pulong sa Diyos. Ingon ang pulong sa Diyos. Gamay rata no, ang magkalahutay. Ang magkalahutay rata ang magkapuyo sa ginharian sa Diyos. Amen? Amen. Kung sa mga magkalahutay mga kaigsunan, bisag doon ay problema, ni agad. Kung sa mga problema sa kinabuhi, hindi gumukan sa papalagay sa Diyos. Hallelujah. Siguro karon lumingkuha wala ka doon kaya importante kaya kang diyanto. Pero yung muna huna, hindi agad. Kung wala ka nakasimba, wala ka nakauban sa Ginoo, karong lumingkuha, ang Ginoo mo ni manu sa itong kinabuhi. Amen? Praise the Lord. Nihingilot kayo mga kaigsunan, na akong isgunan igsoon, wala pa ko sa topic na rasunsin pa man rasunsin pa. Sa iyo pa gaya. Praise the Lord. Itong James man, pero kung basa, nihingilot kayo. Ito bang muna na, sakit, kung may go-go-chop? Kaya may go-go-chop, kung hindi kayo kung may... Ikaw mo na go-chop, no? Paubos siguro. Ikaw mo na ito. Ano po gamay? Juan Kapitulo 15. Kaya James man ito lang, nindot mo kaya ang iba dito. Ingon sa Juan Kapitulo 15, versikulo 7, kung kamo magpabiling ka na ito, kung ang akong mga pulong magpabiling ka ninyo, magparayo ka mo sa isang unsang butang. Nabuot ninyo, grabe no, sa unsang butang, nabuot ninyo, o kini pagabuhaton ka ninyo. Pastang ninyo ta. Kung magpabiling din kita sa Diyos, uban sa iyang pulong na lagi, wanari ng Diyos. Kung magpabiling ta sa Diyos, magkinabuhi ta subay sa pulong sa Diyos, bisag unsa daw ang atong pangayoon, igahatag sa Diyos. Pero, nanuman, ari lang ta sa material nga bahin. Nanuman, nadaghan mang naglisod sa material nga butang. Daghan mang naglisod o dili mo kakha, di magkakaon. Nanong daghan man, meaning daghan ay tao mga kaigsunan na wala nagpabiling sa Diyos o wala nagkinabuhi sa iyang pulong. Eh saan man niya? Kung magpabiling mo kanako o magpabiling mo sa atong pulong, pangayo mo bisag unsa kay atong
Mabili, pangayo ka mo bisag unsa nga inyong gusto o kini pagabuhaton alang kaninyo. Amen. Sa tinuod lang sa ulikaw pa ko, ingon yun ko, Lord, tagay yun ko kasawa, Lord, nga gwapa o naon. Buutan. Pero di perfecto ang tao, di ba? Oo. Gwapa, Lord. Kay gwapo mo ko. Katawan ko, Lord. Ako diyan po, Lord, mga lagad ko ni Lord, kadaghanan magod sa tao mga direksyon. Kadaghanan mga minyo magod, wala itong ligaya. Kasagaran sa mga minyo, nga magkapangabit, kaya kita na ako magod sa tao, tauhanon, dagway. Moto nga, Lord, di pa kayo kuligpon yan, hinong kaya ito ka kumasawa Lord, nga ka mga baka o no. Pero di ko matintal sa batik. Dito, matinaka na yung mga asawa baka, ay hinong batik no. Gusto mo na siguro na sa baka ang asawa. Di matinaka ito. Kita kong mga maritis, mahal din yung mga maritis. Pero, yung kapit, batikin lang. Bukong tayo yung asawa, ay gusto mo na. Pero ako sa yung asawa na ko, ang guwapang babae na kapit. Lord, kaya tao mo sumanan niyo yung gagawin, Lord. Tulorin ko ni Lord, na dito. Ano? Taloy sa ino, hantod ka ron. Didibiti sa langgo. Wayo ko kasalag na yung babae. Ikaw rin. Pangayo mo sa Lord. Sa diyang maninyo ko, Lord. Kaya itong mga anak na buutan, Lord. Gusto ko, Lord, akong pamilya, malinaw. Kaluwi sa Ginoo, ginata sa Diyos. Pangayo, Lord. Basta magbinutan ta sa Ginoo, nata sa Ginoo, magpabiling ta, magtinabuhin siya pulong, pangayo, bisag unsa, kay gihatag sa Diyos. Kaluwi, akong mga anak. Praise the Lord. Dili lang mga anak. No. Dili lang mga anak. Banas ko anak. Siman, kasagaran siman. Siman nulungo. Report. Pero akong banas ko anak. Pero Ginoo, wako ka dumog. Mato California, nagwapa kayo ng Mutana. Ako yun, mas wapa yung asawa. Siman, kadaghanan sa siman, grabe. Asawa ni Engineer Jimar, daghang mingon nga, muna pumadalagan ng asawa ni Engineer Jimar. Kaloy sa Ginoo, hanggang ngayon, si Jimar pa rin ang kanyang lalaki. Walang ibang lalaki. Amen. Hallelujah. Nano, diritas kong tugalingon, nano ang atay ipangayo sa Ginoo, wala mang dihatag sa Diyos, tingali, yawan punta at umangan sa Diyos. Amen? Kaya yawan punta. Ha? Nano yun? Pastang daghan na yun ka ng ginatawag nilang kanabang nagkulang sa material na bahay nano. Lord, nangalagad man ko nilo Ginoo, nanong hangtod karon, pobre man ko, hangtod karon, grupot man ang pamilya, hangtod karon, Lord, nano man yun. Susilay mo ko ba yun? Kaya yung tumbaga na, naras bumbong si Bumbalay. Nasa James, no? Okay? Kusaon, kadaghanan sa mga tao,
mga kaigsunan, mayo kitang musampit sa Ginoo. Ginoo, pero walay mayo binuhatan at ubangan sa Diyos. Kung di mo imong asawa, magpangyamig na gina. Simbagi maruling ko lagi, karamot lang, kinaya. Yung asawa, manimba na rin, ikaw na. Oh, ano naman? Wala na usap. Wala ka na usap sa itong kugalinon. Ha? Wala inundan, nga doon na tayo ipangayo sa Diyos, hantong karon wala gihatag, kay dili maayo ang atong relasyon sa Ginoo. Wala ta nagpabilin sa Diyos, o wala ta nagpabilin sa iyang pulo. Amen? Praise the Lord. Dili ta maingon nga maluwas na siya kay dato na. Wala. Ang kaluwasan ng langit, mga kaigsunan, dili padatuay, dili pobrehel. Pero nagsaad ang Diyos sa niyang magpabilin ka kaniya o magpabilin ka siya pulong, di ka magkamang-kamang sa material na bagay. Saad na sa Diyos. Pastor, ganun ka ron, kamang-kamang man ko. Tanay mo lugaling mo. Ha? Kaya naglakaw ka, nainansiga sa imong likod. Naglakaw ka, pero naimata sa likod, ising pamikat. Di ka mayong relasyon niya sa ito. Amen? Praise the Lord. Sige daw, pangandoy o mga mayong butang. Waman siguro rin tao, manangandoy o mga mayong butang. Kita matata, nangandoy ka. Kung nangandoy kong bapang asawa, nangandoy kong mga mayong butang. Saad sa Diyos. Kung sa gusto rin mong butang, ihakag sa Diyos. Amen? Gusto mo binutang ka niya. Hindi ka magbinutan, hindi ka magkasala. Magkasala mo ta. Pero sa iyong magkasala ta, taong buutan, sa iyong magkasala, mga ipasaylo sa Diyos. Amen? Kaya maglukso-lukso na yun. Malumingo. Hirap na yun si Ginoo. Kinagkasala ka, ipasaylo ka sa Diyos. Pagkasunod ng Domingo, pagkasunod ng pagkasala na po, dahila na mo ka. Nasa gilid yung pagkasala. Sa imong pagpagkasala, wala na wala ang imong pagkaanak sa Diyos. Pero sige kang pagkasala, maaptan ka sa linog, anong ka siguro na, aga mo na sa Ginoo, mag-usay. Amen? Atong oras, alas 10 pa ba? Alas 11. Akong topic, pati pa itong topic, Pastor. Kung ba ito, sideline. Intro ba ito? Intro ba ito? Praise the Lord. Hallelujah. Ito gustong maluwas, kita tanang gusto ng nagmaluwas, di ba? Ang requirement tayo sa tao na gustong maluwas, Marcos 16:16, ang mutuo sa Diyos, mutuo ni Jesucristo ng Diyos, o magpabautismo sa tubig, mamaluwas. Apan, ang dili mutuo pagkahugman sa silot. Meaning, dito ka sa Diyos, walang pabautismo sa tubig, wala ka dito sa Diyos, pagkahugman ka sa silot. Simple kayo ang kaluwasan, pero dili basta-basta ang pagsulod sa gingharian sa Diyos. Mintras, buhi patay, ano? No? Tapos buhi patay, nakakita din ka gwapo na sa Pastor Marlon, gwapo na. Hindi ako kaya appreciate ano? Tao man ta. Pagtanaw din mo susak ka lalaki, kung babae ka, pag babae, gwapo, kaya gwapo ni Pastor Muni. Wow, gwapo. Pag minun na ka niya, wala ka nakasala. Pero sa mga una
dami ng lalaki daw. Pangit sila lahat ngayon. Kasi ang dami magandang lalaki pag tinitinis ka niya eh. Dahil maganda kasi, kapag magandang babae, marami talaga titingin ng mga lalaki. No? Namatay ng babae. Ako gani, matanda na, dahil kayo titingin pa rin. Pero matanda na, ayaw ko lang, kung mukha ba tinitingnan sa akin. Eh, hindi ba bulsa ko? Bulsa siguro. Tingin mo mga bulsa kagad, no? Oo, buro na bulsa na sila, buro. Bukan bakit. Edward, baka bulsa mo, Edward, tinitingnan mo? Ha? Hindi, sa'yo ba, yung nasabi sa'yo mga babae, I love you, baka walang tinitingnan. Ha? Iwan. Sinabi nga siya, I love you, I love you. Hindi binata kasi, gumagano dito ka man, ano? Pagdating yan dito, pag-abot ka na sa Santa Monica, parang magsinta niya siya. Ngayon, parang 40 plus eh. Hallelujah. Praise God. Amen. God is good. And all the time. God is good. Sakitan ba yung Ginoo na meron na lang ito? Pagkamatay kong Ginoo, aron malangit, pero gamay rin yung malangit. Sakitan ba yung Ginoo, kaya di lang yung magpagkamatay. Sa lawas nun ba ang Diyos, nagpalawas para luwas yung okay? This is my topic, brothers and sisters. Hallelujah, praise the Lord. Glory to your name, O God. Asaman silang chat. Chat si Juan, si John Lloyd Escobiso. Do, ayaw mo pag-pwede sa kantin daw, kina-interno mo. Sige, inom mo kape ko yan. Hindi ko mag-inom kape. Kay Juan, kung inom mas mulos gino. Ha? Ayaw mo si Itan ang chingga. Gua para balik sa ching. Chat, Kumiso, John Lloyd, ari mo dito. Inamos pulo sa iyo. Okay? So this is my topic for today. It's all about the 7 reasons why we worship God. Nano, yung simpa kita sa Ginoo. Amen? Praise the Lord. One, first, we worship God because of who He is. Ato daw simbaho ng Diyos, kaya ang Diyos mo'y tag-iya sa itong kinabuhi. Amen? Bahala na ng trabaho niya, bahala na ng asawa niya, bahala na ng bana niya, musimpay ko sa Diyos, kaya ang Diyos mo'y nagkuha na ko gikan sa impyerno. Kaya wala, kung wala ang Diyos sa pagkamatay, kung wala, diuna sa Diyos ang iyang dugo, bisa kung saan pa na ito pagbinutan, impyerno kita. Amen. Amen. Impyerno tayo, so why? We worship God because God, kinahanglan din siya ang simbahon tungod kay siya ang Diyos, tag-iya sa kalibutan, tag-iya sa imong kinabuhi, tag-iya sa kapili mong giinom karon. Plus chaplain mo na putro pa. Ang Diyos may tag-iya na. Yung mga na, bili ang Diyos ay Pastor Luyo tag-iya na. Isa may tag-iya ni Pastor Luyo ang Diyos man. Kisa'y naghatag sa kwarta ni Pastor Luyo para ipalitong kapil. Ang Diyos, mauna nga, kung ingon gali ang asawa, bana, musimba ko. Ngayon yung asawa, amin yung bana. Sige, simba. Kay, bulagan ka. Ayaw kadok, bulagan ka sa iyong bana. Ayaw kadok, kung bulagan ka sa mga asawa. Kung malagad ka sa Diyos. Lalo ba yung asawa yung nana? Napoy bana yung nana. Lalo, dilig ka na ang asawa kung yung bana buutan. Na yung mga asawa ngayon nun, asawa ngayon nun, dili ganahan sa iyang banang lumalagad sa Diyos. Kung yun yung asawa, ano malagad pa man ka sa Diyos? Nagsampi naman ka sa ngalan sa Diyos. Di man na yung
aray ko ang musampit sa Diyos. Kaya din mo yung kamukaon ko. Ayaw ko ng kaon niya. Mabusog pa ka. Gigutom ko, mukaon ko. Ayaw kaon. Di ba pag mayroon ka, gigutom ko, mukaon ko. Pagkaon mo, nabusog ka. Ingon anak. Pag mayroon ka, musimba ko sa Diyos with action. Ikson, dagan kayo niya kings pagpanalagad sa Diyos, magtinurais pagpanalagad sa Diyos. Amo ba nahadlok sila asawa? Amo ba nahadlok sila bana? Wala sila nahadlok sa Diyos. Ako, Ikson, kung mayroon man na akong asawa, magtinuray ko pagpanalagad sa Diyos. Sige, pagtinuray, bulagan ka. Bahalag bulagan ko sa asawa, basta dito bulagan sa Diyos. Amen? Nanas kinibutan nun, ako naka-encounter ko na. Malaga mo ka siya sa Diyos, masuko iya ba na? Sige, kulatahon ka ka. Pag mangalagad ka sa Diyos, huwag pa ka natagpo, pwede ka mo simba. Talagang simba ka niya. Hindi ka na magtinuray. Mangalagad yung asawa sa Diyos. Ha? Kaya magtinuray pag mga lagad yung asawa sa Diyos, ang pana, hindi tinuray ka lagad sa Diyos, bablungon man sa asawa. Nobya si Pastor Puni, sa lahat lang ng mga sugal, wala po ka, patado po ka sulat Chris. Mo na nga ba na, di ka na adjust yung asawa. Anak ko, yung ka, sarang kabir. Nabubog na ka, nabubog na ka. So, mamana. Ang bana po magalagad sa, ang bana po dili mo na. Kisya na bantay sa ubos. Ha? Nano wala man silang tulo diri. Usay magbantay dito, balang ng impyerno na nagbantay sa ubos. Okay. Masaya ka mo doon, ano yung malagit mo? Tapos malangit ang doa. Pero puli-puli na ni sila. Impyerno ng domingo ha, pagsunod domingo, malagit ko sila. Pasulti, hay lang mo din. Pasulti. Ini babot ko na. Impyerno to, nag-guard man. Impyerno to. Sunod domingo, luwas ko domingo. Asa mas kumiso, hindi ko na tago-tago. Ha? Pagkamatay sa lawas, linya. Nanas Biblia, linya. Kumiso ay itago-tago doon, nag-unsang ka din, no? Nalaba ka? Limpyo. May natin, simba, limpyo. Okay lang. Okay lang. Nano dito na, no? Nag-simba, lagi kayo liho. Pero hindi nag-simba, kapag kayo liho. Pareha ka na sa trabaho ba? Pag wala yung trabaho, busy kayo pag-itag trabaho. Wala yung bugaw sa nag-atas. Na-apply trabaho, no vacancy. Wala ko yun. Pero nadawat. Nagkakita mga gidawat. Tanawa lang yung tao. Pag nadawat ka trabaho, hirap po mo trabaho. Yabag yun yung trabaho. Pag nanay job, yun ang job. Kaya saan mo tanaw mo boxing? Kung wala may kontra, grabe mo kulatas. Pag nanay kontra, murag din naman ang sumpat. Sige na. Kasi mabuka ng boxing, yun yung misis, sabak kayo si misis. So na, ay lang pang boxing, hindi ka musunto. Sige. Tanawa rin yung tao. Pag wala'y trabaho, magiging trabaho. Pag nanay trabaho, di na magtrabaho. Maunay di ko ganahan, ang akong trabahante, di anak sa Diyos. Ngano?
Pag di anak sa Diyos ka trabante, pag wala'y amo, sila pasilong dyan lang. Sigsika pas mata. Pag di amo, nasi dinner-dinner. Pabilib pa. Oy, tumulya! Pag wala'y amo, si Michael may lang ang makunin dito, construction. Pag wala si Michael, duha, ganyan po kaya natin. Pero kaya, nagpapiling tao na to, mga anak din na sa Diyos kino. Kaya dili anak sa Diyos, terminito hindi ba? May naman din mo, trabahante nga, kapulan, ambo. Ina, magkapasa mo tabukay, yung mga kaupaniwag man. Dere na natin structure. Namin na sa opisina. Dere ka to. Kato dere ito structure. Exhibiting na. Si Eduardo nanambok. Dili magkatapulan ba? Okay na ang tawag. Si Edward sugad na dere. Batan noon. Nanambok. Ang akong gibing ito, construction ba? Ito na mag-construction, pasino kung ito. So, matingala ka na construction, nambok kinis komisyon, nambok manita po lang gano'n eh. Nambok komisyon? Banat magagabi ito, no? Nagagabi na doon, sigula ako doon. Tingay na pagbubatat ba mga ako? Gabi, grabe sulisod, grada, chanloy, chan, kata-katahan pa tulisong basura ng hangayo. Pero wala ko doon, gano'n na. Ang trabahante nga anak sa Diyos, bisang walay amo, kay nakita ka sa Diyos. Amen. Bisang asa ka mo kago, nakita ka sa Diyos. Muna nga to, ang ako asawa, matupang nyo rin, sige nyo ko ginulo, nanan ko asawa, pag mata niyo, apa sa kinumunta, hindi ko, then, I am response, mga ka rin. Di ba mo ba mo sa buwan? Di ba po ito iya? Ako kaya, thank you. Mana po? Araw ng pastor. Mana rin ka ba? Love you. Tiwian mo. Labi ka rin. I love you, man. Okay. Pero ginawag na ko na kayo, ano po yung response? I love you. Hello. Bisa wala si Mrs. Sige niyo po, Lord. I love you. Pastor Marlon, nakapasok sa mga drive ka sa Minidam, I love you, Lord. Alam sa? Tumiki. How can I fix it? Muna, kamong mga asawa, pasalamat din mo na inyong bana, seryoso sa Ginoo. Kaya bisan pa kung seryoso inyong bana sa Ginoo, bisan wato pa ng Manila, bisan asa na, dili yun na manghilap o tuglayin babae. Amen. Pero kang imong bana, dili wala na lalagyan sa Ginoo, bisan na nag-atong silingan, di kapit ng silingan. Tinawag mo, sabi mo, wakay ka ito Manila, sa mo, tag-ito Manila, na iyong asawa. Ha? Isa niya nanawag ang Ginoo nga niya, ay sa kong pati na. Isa yun, Mas di ba naman, Lord, ayaw sa akin, hindi kayo po yung gilibutan. Dahil pag-itrabaho may kill, napang-AIT, waparisubji. Ito max, okay? So, 7 ways why we worship God. Okay? Yan ba ito magsaling ko, galugi kong mga? Sige naman mag-inom ka pila. Mag-inom kape ay. Tinapepan.
No? Ang reklamuhan mo sa membro, na dugay mahuman ugwali ang pastor ka ng gutom. Solomon. Gutom ba? Mo na nga, glory to God, na din ang kape ng iuban. Amen? Kaysa tinod na kung importante ang panog kape, mas importante yun ang pulong sa Diyos. Hallelujah. The 7 reasons why we worship God. First, we worship God because of who He is. Diba, Grace? Dapat talaga mahalin natin, sambahin natin ang Panginoon dahil Siya ang may-ari sa ating kagandahan. Kagandahan babae, kagandahan lalaki. Siya ang may-ari sa aking asawa na maganda. Siya ang may-ari sa lahat ng mga bagay na nandito sa akin, pati yung mga sakit sa aming Panginoon. Siya ang may-ari niyan. Lahat-lahat ng mga bagay na nandito sa akin, that is why we worship God. Second, hallelujah, praise the Lord. We worship God because of what He has done for us. Lalo mo simba kita sa Ginoo. Kami sige manigat to ni Mrs. sa ospital. Kana ng oxygen, basta mahal ang bayad na. Mahal kayo, pero kita, libre. Libre ang ginawa ay bayad. Isa tagiyan niya, ang Ginoo. Ang Ginoo ang tagiyan. Muna, nangayan yun ang Diyos, natog yung simbahan. Di ba dudong dala po? Hapit na po ka mo, wali itong practice po naman, ha? Card man to, ayun po ng card, nanilayin. Ha? Hapit po niya ito po yun. Praise the Lord. Kumusta ang card ninyo doon? Yung basta? Card ninyo, card. Wala man may card mo? Amen. Yung barbecue na pa. Praise the Lord. Hallelujah. So, why we worship God? Ikaduha, tungod kay Siya at tagiya sa tanambutan. Wala yung rason. Yan din na itong simbahan ng Diyos. Di ba, John Lloyd? Di ba no? Tumisok? Praise God. Muna nga ang Diyos, ang ay ko na ito simbahan, tungod kay Siya ang tagiya sa tanambutan sa atong kinabuhi. Praise God. Duha na to, ang 5, sunod na to. 7 ways why we worship God. Duha na. Kaya kung utol ang 5 pa, kalawin na nagkamahal. Amen? Praise God. Dalay ko ng Diyos, God is good. And all the time. Praise the Lord. Hallelujah. Pastor? Amen. Simba kita, dito ang impyerno. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang linaw, ito sa